What's up mga ka-Frenzies? This is Lurjuries TV and welcome back to my channel! So for today's video, ipapakita ko sa inyo yung pagpunta namin kahapon sa Puyawon Falls. So if you don't have any idea about Puyawon Falls, then later guys, I will give you an overview. So for today's video guys, birthday nga pala ng mama ko kahapon, tapos ayaw talaga niyang i-celebrate namin. So what I did is, nag-ipon ako ng pera para i-surprise siya since ayaw talaga niya na ayaw niya ng bonggang celebration. So kahit simpleng celebration lang, at least mapasaya ko yung mama ko. So if you're excited, so let's do this! Good afternoon. So this is Lurjuries TV and welcome back to my channel. So andito nga pala kami ngayon ng family ko sa Puyawon. This is the falls guys. So nakikita niyo sa likod ko, andito yung falls at tinatawag nila itong Puyawon Falls. So located nga pala ito sa Majanub, Surigao del Norte. So later guys, i-test ko yung water. So ipapakita ko sa inyo. So let's do this. Ito guys, yung flowing water na dumadaloy galing sa itaas. Kasi flowing water kasi siya. Naman yung view sa baba, makikita mo yung mga coconut trees. Talagang napakapaahon siya guys. So, ngayon ay naglalakad na kami papunta sa itaas. So makikita natin later guys kung gaano kaganda ang Puyawon Falls. So let's do this! Hooray! Nandito na tayo guys sa Puyawon Falls. OMG, napakaganda ng place. Since nandito na ako ngayon guys sa itaas, yung nakakita mo guys, ayan yung view sa baba. This is Puyawon Waterfalls. This beautiful natural attraction is situated at Barangay Majanub, Gigaquit, Surigao del Norte. Puyawon Waterfalls can be found at the top of the mountain. In order for you to reach this destination, that you need to travel for about 14 kilometers from the main road of Barangay Majanub, Gigaquit, Surigao del Norte. I just want to give you a heads up guys that the road to Puyawon Waterfalls has a rough road for about half kilometers. So expect the road to be a little bumpy. But it's only a half kilometer guys, so you don't need to worry. While you're on your way to this amazing Puyawon Waterfalls, you will be amazed by the beauty of nature. And if you love adventure guys, then this would be the perfect place for you. For the amenities of this beautiful attraction, they have cottages, and the price of that is 200 pesos each. And for the entrance guys, you need to pay for 10 pesos each. They don't have a store here, so I suggest you guys to bring some food and beverages. I just want to give you a heads up guys that the water of this Puyawon Waterfalls is very cold and it's very refreshing. Puyawon Waterfalls is one of the beautiful tourist attractions of Surigao del Norte. If you have not visited this place guys, I'm inviting you to visit this place because this is really amazing. This is really a perfect place for you to have some leisure with your friends, family, and your loved ones. What I like about this place guys is because the color of the water is green and
the water is coming from the nature, so it's safe for you to swim. Para naman sa water guys, ay huwag kang mag-alala kung hindi ka marunong lumangoy. Dahil hindi siya masyadong malalim. So, it's safe for you to swim. And kung nawa-worried ka naman guys, dahil hindi makapag-swim yung mga kids, huwag kang mag-alala. Dahil meron silang pool para sa mga kids. Ang nagustuhan ko sa lugar na ito guys, ay pwede kang makapagluto ng barbecue. Pwede ka rin magluto ng inihaw na isda. Kung gusto mo talagang makapag-relax guys, I highly recommend this place for you to visit. It's because ang tanging maririnig mo lang ay ang mga huni ng ibon at ang tubig na galing sa waterfalls. As you can see in the video guys, ay nag-enjoy talaga ako sobra sa aking pagsiswimming. Dahil sa napakalamig ng tubig at napaka-refreshing nito guys. Hindi ako mawo-worried dahil ang tubig ay umaagos talaga siya. Hindi siya nagsistop kasi nga running water siya. At napakalinis ng tubig dahil ito ay nanggagaling sa nature. So, napaka-safe talaga maligo dito, guys. At kung gusto mong malaman kung papaano pupunta dito sa Puyawon Waterfalls, ay bibigyan ko kayo ng idea. Halimbawa, kung ikaw ay galing ng Maynila at sumakay ka ng sumakay ka ng airplane or barko, ay kailangan mong mag-stop over sa Butuan City. So, pag nasa Butuan City ka na guys, ay kailangan mong sumakay ng bus, van, or any transportation na pwedeng magbaba sa iyo doon sa Badas, Plasur, Surigao del Norte. So, pag nasa Badas, Plasur, Surigao del Norte ka na guys, ay kailangan mong sumakay ulit papuntang Barangay Majanub, Gigaquit, Surigao del Norte. Yung Barangay Majanub guys ay malapit lang siya sa Claver, Surigao del Norte. So, kung nasa Barangay Majanub na kayo guys, ay huwag kayong mag-alala kung wala kayong sariling sasakyan. Dahil marami ka namang pwedeng sakyan doon. Kasi mayroon doong mga motor at pwede kang magbayad ng 150 pesos. Yung 150 pesos guys ay pupunta pa lang yan. So, balikan ay 350 pesos. Pero kung marami kayo guys, at pwede na maging 150 pesos each. So, yung balikan ay 250 pesos. Ito yung mga cottages nila guys. Ang price niyan is 200 pesos. Ito naman guys yung mini pool nila para sa kids. At ito naman yung lutuan kung gusto mong mag-barbecue. At doon pumupunta yung water kasi running water. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mamu. Pila edad ni Momo? Hangyo mo, hangyo. Hangyo. Ang sama year? Alright, so nanglaag mi karon ko. Balag simple, basta ang importante is good health. Importante magud i-celebrate ang birthday. Kuyog na ko si Irich, si Karen, si Mamu, si Lalang. Tapos na ako maligo guys. Ngayon sila naman yung maliligo. Ayan yung mother ko.
kung kailan naging 64 years old ay napaka-adventurous niya. As in, gora talaga siya guys. Nung sinabi ko, Mama, yung pupuntahan natin ay from the main road is 14 kilometers para aabot tayo dun sa Puyawon Falls. Pero dahil sa napaka-supportive ng mama ko, talagang gora siya kahit na senior citizen na siya. Pero talagang hindi halata guys ha. Yung mama ko is sexy pa rin siya. Yung tipong, ay nako, mas flawless nga siya sa akin eh. Buti pa yung mama ko. Sana all flawless. Namana ko nga pala sa mama ko yung hubog ng katawan. A few moments later. Hi guys! So, pauli na mi karon. Gika na mi naligo. Grabe yung kagana ang feelings. Naligo ito. So, green ang water. Pati nga lagi ko siya guys nga. Nakita na ko siya sa picture. Picture guys. Okay. Blue ang water. But in reality, ang color sa water is green. So, I believe it's i-edit lang siguro to guys. Siguro to siya nga nahimong blue ang water. Pero ang falls yun niya is taas gid siya kaayo. So, I will give you an overview. Samtang nagbaktas mi. So guys, kuyog na ako ang cousin. So, this is Lalang. Tapos kuyog ko na ako kung mother. Diya siya ang celebrant. Yan na po ang akong daughter, si Irich, o si Karen. Nagbaktas na ni Ron. Nagbaktas mi guys. Kay diligid siya matatanawa. Namagod siya portion nga. Wala siya gisiminto. So wala ko'y choice. Kundi ang magbaktas mi. Kay ang wala mo gumi, multicab. So kung multicab siya guys, okay siya. But kung musakay lang ka og tricycle, so medyo risky siya kung magawan ka, kung pasaka, since kay dili mo po siya tanan area nga batuon. As you can see in the video, dili siya tanan nga batuon na siya. Meron ka siyang area na kalsada, yung cement siya. So hindi naman siya mahirap. I believe it's 14 kilometers from Majanub in order for you to reach this beautiful tourist attraction. So this is located here in Majanub. So parang Majanub ba talaga to exactly, or I believe it's already Gigaquit. So I will check that later. And then guys, how about my experience sa nung kanina talaga, the view is very amazing. Kasi if you love nature, you will see a lot of coconut trees and ano pa ba guys, basta mga trees guys, alam niyo na yon. Kasi alam niya, kasi bukid nga, di ba? Ang ganda talaga ng surrounding, tapos malamig yung hangin talaga. Kung gusto mo nang mag-relax, so this will be the best place for you, since napaka-relaxing niya kasi yung hangin, kasi malayo siya sa air pollution, since malayo siya sa anong tawag doon. Malayo siya sa maraming sasakyan, so malayo siya sa pollution. So this would be the perfect place if you would like to have an adventure with your family or your friends. Kaya nga guys, since hindi to siya planned na di kami nag-plan na pupunta dito. So kasama ko yung mama ko kasi birthday niya ngayon. Tapos may pinag-usapan kami, pupunta sana kami ng Candido Beach, kaso lang sobrang layo nun. So hindi namin, so yun ang plan sana namin, pero hindi yun natuloy. Kaya ngayon, eto, naglalakad kami. Pero hindi naman puro to siya, puro rough road. Mamaya makikita nyo guys. As in sobrang layo talaga nito, 40 kilometers, but it's worth talaga. Hindi masasayang yung kung pupunta ka dito, talaga ma-enjoy ka sobra, lalo na yung falls nila. Sobrang lamig ng tubig talaga, as in guys. So yun lang guys, sasakay na kami ngayon. Ayan na yung sasakyan namin. Sige, bye guys, see you later. Ngayon
Ngayon guys ay naglalakad na naman kami kasi nahihirapan yung tricycle kasi paahon siya. Napaka-bumpy kasi ng road kasi nga ano siya rough road. That's it for today, guys. Right, so naipakita ko na sa inyo ang Puyawon Falls. I hope you have enjoyed watching the video. And guys, I hope na continuous pa rin yung panonood mo sa mga videos ko. So, para updated ka guys, just visit my channel. It's Lurgeries TV. So, thank you so much. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Bye-bye! Thank you! See you in my next vlog.